halina kayo Tatay JACKFERDZ channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan ng mga balitan. Dahil ang tunay at may ebidensya. Tinutuwing kapay ang mali, lalo na fake news, lalo na yung balitang walang pinagpapaguhan, nagmamahal sa bayan. At sa ating mga mamamayan, lahat ng opinyon ay binirespeto at kanyang intindihin at pag-uusapan kung saan galing ito pinagmulan. Kaya halina kayo kay Tatay JACKFERDZ channel. Huwag kalimutan mag-subscribe na kayo. And open na bell para sa susunod na kanyang live. Halina kayo kay Tatay JACKFERDZ. Tatay JACKFERDZ channel. Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Ano yan? Nag-truth, pinituwid ni Tatay ang mali. Para na yung balita, walang pinag, makasihan. Halina kayo! People not apologize. Tatay JACKFERDZ right. And now, isiwala na totoo. Kaya huwag kalimutan si Tatay JACKFERDZ. Dito na! Halina kayo kay Tatay JACKFERDZ! Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo! Tama na yun. Bago ko talakayin yung Vietnam China War, may breaking news po si Francisco Chu Laurel was just appointed by our good president PBBM as a new DA secretary. Kaninang LS ko nag-live ko, pinakita ko sa yung proof na siya ang i-forecast kong magiging DA secretary. Na kinontra naman ako ni General Macanas. I-present natin yung ebidensya na kinontra po. Sorry. Na kinontra po ako ni General Macanas. Bakit wala? Sorry. Give me a minute po. Nawala, na-erase ko. A few moments lang.
Hindi lang yun, nawala ko. Yan, nakikita niyo. Okay. Yan, pakita ko na. Nakikita niyo na nakalagay dyan? Sabi po, utos ni Lisa, Mar Rojas, next DA Secretary, Francisco Chio Laurel out. Kinontra po ako ni General Macanas na ang magiging secretary daw po ay si Mar Rojas at hindi na po si Francisco Chu Laurel. Saan niya nakuha yung Francisco Chu Laurel? Kasi katatapik ko lang kay Francisco Chu Laurel na baka siya ang ma-appoint na DA Secretary. Yan ang problema sa iyo, General. Parati ka nagre-rely sa photograph. Yung sa mga litrato, yan ang pinagbabasayan mo parati. Wala ka namang ebidensya, wala ka namang analysis. Okay, sandali. Mayroong request si Mrs. Ferds. Okay. Yeah. So, malino na hindi niya alam ang sinasabi niya. Ang lakas-lakas ng loob niya. Ako, nung sinabi niya, okay, kung sakasakali mang mali ako at ita-appoint po ni President Bongbong Marcos si Mar Rojas, walang kaso kasi pag iniisip ng presidente na tama siyang tao sa posisyon, sino ako para mag-complain? Nagkataon, itong general na parating mali ang kanyang sinasabi, proven wrong again. Kaninang LS ko, ipinakita ko sa inyo yung proof na ifinorcast ko na si Francisco Chu Laurel ay siyang magiging secretary. Tama na naman ang analysis ko. Okay, so much for that.
Kung gusto niyong balikan po, puntahan niyo yung episode na Marojas as DA Secretary Francisco Chu Laurel out. Doon niyo makikita. Baka may copyright ka ako eh. Again, General Macanas, makinig ka sa akin. Hindi kay Maharlika. Kasi si Maharlika hindi rin marunong mag-analyze. Dito, matindi po ang analysis po. Oh. Hi Ruel, lingahan, ingat ka sa biyahe. Hi Roger Evans, kumusta classmate? Okay. Dito mo mapuprove na tama po ang aking analysis. Pagtiwala kayo sa analysis ng tatay, JACKFERDZ. Hindi man ako mahuhusay magsalita, mas marunong silang magsalita, kasi utal-utal ako. Pero sa analysis, hindi ako patatalo. Parating right on point ang aking analysis. Di ba sinabi ko, example ulit. Sinabi ko na magkakaroon ng ceasefire between Sara Duterte and Speaker Martin Romualdez. Kasi nung nakita natin, nung medyo hindi pinansin ni President Marcos si Speaker Martin. Ilang araw, magdadalawang linggo na yata. Kailan ba nagpunta sa Israel si Presidente Bongbong Marcos? Matagal na, di ba? Pagkailan siya nakabalik. May narinig ka ba kay Sara Duterte na laban kay Speaker Martin? May narinig ka ba laban kay Sara Duterte galing kay Speaker Martin? Reverse. Wala. Ipinindig ko yan. Ang maiingay lang yung mga vloggers at saka si Harry Roque. Pero mismo yung main persons ay hindi po nagsasalita na kasi napagsabihan na sila ng presidente. Ang daling ay analisahin yan. No. Di ba tama ako? Nagkaroon ng ceasefire. Kaya mga vloggers, sundan natin yung ihimplo ng mga itinataguyod yung mga politiko. Nandito na po si Dad Soblak, Team Lintek po yan. Kaya nga, hindi ko rin pinapansin yung mga away-awayan dyan. Puro straight news and analysis na lang ako. Ngayon, kung gusto nyong magpunta sa mga channels na parating nagbabangayan, una magpunta kayo dito para malaman nyo ang current news na may panlaban kayo sa mga argumento. Advice ko, may kayong panlaban na credible analysis na pwede nyong isabay kung sino man katunggalin nyo sa argumento. Dito nyo magbabasihan kasi madalas na tumatama po ang ating analysis. Okay. Pakinggan natin asin ko na yung kan. Nagkamali na naman ako. Nang pindot, 20 minuto. Ay, Diyos ko. Sandali lang po. Ay, nako. Hirap ang teki. Okay.
Good morning. Ikaw, maybe you should join me up here. Alika, samahan mo ko para... good morning, ladies and gentlemen. We're trying out a new setup. For this very important occasion, I have just administered the oath of office for the new secretary of the Department of Agriculture, Francisco. Okay, it's taking care of business. Sa pang-prediction ko, before he goes to the States, magkakaroon na ng desisyon si President Marcos tungkol sa Afghan issue. Fino-forecast ko po yan. Baka mali ako. Pero before he goes or dun sa, pwedeng dito niya i-announce or dun sa States, yung result ng Afghan issue. Kung ano man ang desisyon niya, pinag-aralan niya ng mahigit na isang taon. Kung i-grant niya yung request ng US o hindi niya i-grant, ay suportahan po natin ang desisyon niya. Kasi matagal niyang pinag-aralan yun. Ulitin ko, lalabas na yung decision niya tungkol sa Afghan before he goes to the States para sa APEC meeting. Kung ano man ang desisyon niya, hinihimok ko kayong mga kapwa ko Pilipino na suportahan po ang desisyon ng Presidente. Okay. Laurel, who is standing here next to me. And this is because it is time that we have found somebody who understands very well the problems that agriculture is facing. And the reason for the timing is like also to put a little background to it. The reason for the timing is that now we are confident, Secretary Kiko and I are confident that we have a fair understanding, a good understanding of what it is that needs to be done. What are the problems? And the reason that Hello, Junior. Hello, time no see, ha? Oh, di ba tumama na naman ako, Junior? I held on to the position of Secretary of Agriculture was that I truly believed, and I think I was proven right, that there are many things that only a president could do. And Di ba isa ang argument ko yan? There are many things that only a president can do. Like when he went to Saudi Arabia, he was able to convince the Saudis to invest in the Philippines for their agricultural product needs. Only the president can do that. And besides, so many other factors. So, but then, it is also right for him to give up some of these duties to outstanding prospective Secretary of Agriculture. And he found one in Francisco Chu Laurel. The first one he offered the job to was Governor Tamayo, who unfortunately declined the offer. Ngayon, si Francisco Chu Laurel, why was so confident? Because he is a billionaire. Hindi na po mangungurakot yan. Hindi na po mangungurakot yan kasi kung mangungurakot siya at saka na-find out, hindi mawawala yung billion-billion niya. December yan. Simple lang analysis yan. Ang iba, nagdududa kasi Chinese siya. At saka mayroon siyang uncle na maka-China. I'll give you an example. Si Maribel Sabala, Isa Colmenares. Meron siyang pinsan na maka-China. Kilala naman yun si Maribel Sabala.
ay anti-communist siya. So do not make that argument na di nagdududa kayo kasi ang uncle niya ay maka-China. It doesn't follow. Example ko na nga, si Miss Maribel Zabala, who is a Colmenares. At hindi siya maka-China. Samantalang si Colmenares na ay maka-China. So don't give me that argument na because ang akal niya po ay maka-China, siya ay maka-China na, pro-China. At saka kilala po siya ng ating mahal na presidente. He has known him since they were boys. Nung bata pa sila. So kilalang-kilala niya ang taong in-appoint niya. In fact, I think that somehow kaya na-delay yung appointment kasi Kiko Laurel hesitated to be the DA secretary. Pinakiusapan lang siya ni PBBM. Nandito na po ang ating binanggit si sabi nila, good afternoon, Jack, and everyone. My nephew, Neri. Sabi ni Maribel Zabala. Tanungin mo si Maribel Zabala kung maka-China siya. Siya nagsabi. Hindi ko rin masasagot. Sabi ng pinsan niya, maka-China siya. Okay. Nandiyan na si Maribel Zabala. Tanungin mo siya. So, kilala niya talaga si Francisco Chu. So, it doesn't follow na porke mo siyang kamag-anak mo yung maka-China na, maka-China ka rin. So, it doesn't follow na. Problems were so important and were so deep that I felt that the authority, I'm sorry, please sit down, that the authority and the, I suppose, moral suasion of a president was necessary for us to be able to figure out. And it really was. Agriculture is a much, much more complicated thing than most people understand. But we have come to that point where we have a very good idea of where the problems lie, and where what we need to do to solve those problems. So before I go any further, perhaps I would like to ask our new secretary to say a few words. Hello. Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Francisco T. Laurel Jr. Buong puso ko pong tinatanggap ang hamon ng ating mahal na Pangulo na maglingkod bilang kalihim ng kagawaran ng agrikultura. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang tiwala at sa pagkakataong binigay sa akin na makapagsilbi sa sektor ng agrikultura. Napansin nyo, ang acceptance speech niya ay in Filipino, hindi in English or in Chinese. Hindi, biro lang na. Of course, ibig sabihin na from that alone, na yung binasa niya, ang acceptance niya of the appointment na Filipino ang ginamit na language, ipinapakita na although mayroon siyang Chinese descent, siya ay pro-Pilipino. It's a subtle message sa ating lahat. Kung di nyo maintindihan yung ginawa niya na pagsasalita sa Pilipino, ay kayo na lang mag-design ng inyong analysis. Pero yan ang analysis ko. Gusto niyang ipakita na siya ay pro-Filipino because others might think that perhaps Herman Chu
Laurel has something to do with it. Na masyado siya maka-China or pro-China siya. He spoke in Tagalog, ang Pilipino. Dahil pa nga niya, ako mag-Tagalog eh. Saka mukhang humble na humble po si Francisco Chu Laurel. Okay. Kultura. Bilang kinatawan ng Pangulo, layunin ko na ipagpatuloy ang kanyang mga adhikain at programa sa sektor ng agrikultura. Sa mga darating na araw, ilalatag ko sa inyo ang mga plano ng kagawaran ng agrikultura in coordination with our President. So, the President still has the final say. Oh, malinaw yan. Siyang Presidente has the final say. So, ganyan yung sinasabi ko noon, maghanap siya na, undersecretary nga lang sinasabi ko, na mahusay, na siya pa rin ang magdidirekta. Di ba? Madalas kong sabihin yan. Oh. Yeah, yan ang sasabihin niyo. Kung nagtatala siya ng English, hindi siya marunong Tagalog. Yan ang purpose niyan. Pangunahing adhikain ko ang pagtiyak na sagana ang ating ani at siguraduhin ito ay nakakarating sa hapag ng bawat Pilipino. Layunin ko na tiyakin na may sapat at masustansyang pagkain na mabibili ang ating mga kababayan sa tamang halaga. Susi dito ang modernisasyon ng sektor ng agrikultura kasabay ng pagpabubuti sa kapakanan ng mga kapatid nating magsasaka at mangingisda. Ating sisiguraduhin na sila ay makikinabang sa mga bunga ng kanilang pagod at pagsisikap. Yung comment mo ni Junior na pati pa pagsasalita is pro-China, yeah, tignan mo nangyari. Junior, nung salita ng Chinese si Sara Duterte, di ba? Binansagan siyang Saramaw. So, madaling analisin yan. Tignan mo. Yung pagsasalita ay binibigyan ng interpretasyon. Hindi po ako nagkakamali sa aking analysis. Sabi ni Obach, for optics, it helps to give the right message. Optics ka yan. It's the optics po. If you understand the word optics, yan ang pinapakita ni Francisco Chu Laurel. A very good start. Hello, Brett Yudang. Hi, hello. Okay. Malapit sa puso ko ang mga kapatid nating magsasaka at mangingisda. Dahil personal kong natunghayan ang mga hirap at pangarap nila. Asahan po ninyong laging bukas ang aking tanggapan para sa inyong lahat. Handa akong makinig at makatrabaho kayo. Higit sa lahat, ako ay handa na magtrabaho para sa inyo. Lubos po ako naniniwala na kaya nating mapalago ang produksyon ng ating agrikultura sa tulong ng ating Presidente. Ngunit hindi ko ito kakayanin mag-isa. Kailangan ko ang tulong at pakikiisa ninyo. At Again, the word is, kailangan ko ang tulong at pakikiisa. Unity ulit ang unity ulit ang binibigkas ng bagong secretary ng Department of Agriculture. Kahit na magsalita ka ng Espanyol, mandatin basta magampanan ang trabaho ng mahusay, walang dapat na problem. Okay, that's right. Tama ka dyan. Kahit na mag-Espanyol, kung nagagampanan ng trabaho, okay.
Pero ang perception ng mga tao, hindi mo maiiwasan, Junior. Kaya iniiwasan yan. Kaya po iniiwasan. Tama ka sa yung prinsipyo na maski anong pa man ang pagsasalita mo, basta okay ang trabaho mo, di okay. Pero for a good start, dapat wala na yung perception na maka-Chinese siya. Okay. Ang buong sambayan ng Pilipino. Maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap at suporta. Mabuhay ang kagawaran ng agrikultura, mabuhay ang mga magsasaka at mangingisda ng Pilipinas. Salamat. Okay. Again, ineko po ng bagong secretary ang pagkakaisa. Pagkakaisa. Ibig sabihin ay unity. Huwag tayo magtalo-talo masyado. Kaya ito, I'm very happy to have been able to announce this new appointment of one of the most important departments in our government. At ito parang yung isinama na natin yung ating pinag-uusapan dati na lagi natin ang pagtingin natin sa ating private sector ay partner sa lahat ng mga ating gagawin. Kaya naman, ang pagpasok ni Secretary Laurel sa kanyang posisyon na Department of Agriculture Secretary ay para na nating sinama dahil matagal na siya sa industriya ng fisheries. Nagsimula siya sa pangingisda, ngunit na yung mga iba't ibang panig ng agrikultura ay napasukan na niya. Kaya nauunawaan niya hindi lamang kung ano yung problema, kung hindi ang mga solusyon sa problemang yun. At bukod pa ron, kilala na niya ang mga tao, yung tinatawag na mga expert, na mga professional, ay kilala na niya at madali niyang lapitan para magtulungan. Para nga mabigyan, matugunan at mabigyan ng solusyon ang mga problema sa larangan ng agrikultura. Ang nag-uusap kami. Okay. Buti na lang, hindi si Barro ang in-appoint niya. Mahusay pumili ng tao si Presidente Marcos. Pero may mga palpag din. Tingnan mo si Lara Gadon. Wala pa yatang pinapakitang achievement. Poverty in charge po si Lara Gadon ng poverty. Tumaas ang poverty rate natin under his kung nang naka-appoint siya, tumaas po ang poverty rate natin. Hindi naman siguro kasalanan ni Larry Gadon kasi nagkaroon ng bagyo. Okay. Pero may mga palpak din siyang in-appoint. Kami, ang bago talaga na hindi natin hamon na hindi pa natin naramdaman sa buong kasaysayan ng tao ay ang climate change. At ito talaga ay siyempre alam naman ninyo yung panahon talagang yan ang inaasahan ng ating mga magsasaka at saka mangingisda. Kaya't wala naman tayong control diyan. Kaya't kailangan talaga makapag-isip tayo ng mga bagong sistema, mga bagong strategiya upang ito naman ay mabigyan natin ng solusyon at hindi pahirapan ang taong bayan. Kaya malaki ang trabahong ibinigay ko sa ating bagong kalihim at handa naman kaming lahat, hindi lamang sa pamahalaan, kung hindi pati na sa private sector na siya itulungan. Dahil naging kaibigan na rin natin ito. Matagal ko nang kilala si Secretary Laurel. I've known him since we were boys. Yan. Kilala niya si Laurel. Kilala niya ang ugali. Kasi magkaibigan sila since they were boys.
So, malakas ang loob ko na may appoint siya kasi kilala ko pagkatao niya. Alam ko napakasipag nito, unang-una. Pangalawa, nauunawaan niya na mabuti ang sistema ng agrikultura dito sa Pilipinas. Kaya inaasahan natin lahat na he will do a very good job. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat. Ayos. Mr. President, thank you. May we open the floor to a few questions? Sige, Yeah? aliga. Ryan Remijo from CNN. Rex Remisio from... Sorry? Yeah. Mr. President, good morning. Good morning. So, ano po yung pinakaunang marching order nyo para sa Department of Agriculture? Well, the obvious one is trying grain control of the prices of all the agricultural commodities that are going up. At tinatamaan tayo ng yun na pag-usapan ko, climate change. Alam niyo na lahat yung swine flu, alam niyo na lahat yung avian flu na tumatama sa atin. Kaya yan ang una natin in the immediate term, hindi lang short term, kundi in the immediate term, kailangan natin control at tignan kung paano natin gagawin. At the same time, kasabay nito is the longer term, yung production at saka cost of production, mechanization, lahat ng mga bagay na yan. At tinitignan natin ang mga ginagawa ng ating mga karatig bansa, such as Thailand, such as Indonesia, such as Vietnam. At baka meron tayong matutunan sa kanila na pwede nating na bagay dito sa Pilipinas. And that's the first thing that our new secretary will have to do. Thank you, Mr. President. Yeah. Mr. Kenneth Pasyente of PTV4. Good morning, Mr. President, Good morning. and good morning, Secretary. To Secretary Laurel po, sir, following your appointment, ano po yung marching order nyo naman po sa Department of Agriculture, sir? Thank you. Well, today I will proceed to the Department of Agriculture and meet everybody. Well, ang hingin ko lang sa kanila talaga sa ngayon is their full cooperation dahil importanteng buo ang departamento sa isang goal, no, which is basically modernization at increase of production. Yan ho ang marching order sa atin ni Presidente at yung mga plano ni Presidente i-implement namin to the letter. Yeah. Yung mga plano ni Presidente, implement daw niya to the letter. So, in effect, kung marunong kang mag-analyze, parang siya pa rin ang head ng Department of Agriculture. Okay? But I need the team to be intact at buo ang loob para magawa para ma-meet ang targets and goals natin. Thank you. Thank you, Secretary Laurel. Thank you, Mr. President. Before we finish, I would just like, I know many people are worried about our people, our Filipino nationals in Gaza, in Israel, in the middle of the war. At saka dumating ang balita sa atin na yung mga nasa Gaza hindi pinapalabas pa sa Rafah crossing. And nagtataka ang iba bakit nga hindi. Well, it is unfortunately completely out of our hands. We have no control over this. It is between the Israelis and the Palestinians. There is also a complication because some of the Filipino nationals, mga babae na may napangasawa na ng Palestinian. Hindi pinapalabas yung Palestinian. So many of them are undecided kung gusto nilang umalis o hindi. Dahil siyempre ayaw naman nilang iwanan ang asawa nila, ayaw nilang iwanan yung kanilang anak. So these are the problems that we are facing. However, I've asked the Secretary Ricky Manalo to make the ambassador Ilan Flus, and of course he has been able to get in touch with the foreign minister of Israel, and Si Elam Frusen, yan ho yung Israeli ambassador. our ambassador Juni Lailo, was able to see the president yesterday, the president of Israel yesterday.
So may pangako sila sa atin na maipapalabas na ang mga Pinoy, mga Pilipino, maipapalabas na by today or tomorrow. That is what they promised us. Saturday daw at the latest. So that's what nakahanda naman lahat ng ating mga bus, nakahanda na yung mga embassy natin sa Cairo na napunta. Nandun lang sila, matagal na sila nag-aantay doon sa tawiran, yung Rafah crossing. And they're ready for when the time comes na tumawid na ang mga Pinoy, dadalhin at pauwi. We have also offered our assistance to other ASEAN countries. Maraming Thai, may mga Vietnamese, meron mga iba't iba. So sabi namin kung sino mauna, magtulungan na lang tayo. And it looks like we are the ones there first because ang presence naman ng Pinoy in the area is much higher than the others. So that is the latest news that I received today, early this morning from our Secretary of the DFA. And sana naman matutuo na para mailabas na natin lahat ng gustong lumabas and bring them back home. Mayroon ba may ayaw agad sa pag-appoint ni PBBM sa new DA Secretary? Mayroon daw reservation. Medyo hindi pa kumbinsido. Pananaw nila yun. Hindi natin dapat sitayin kung may reservation. Kasi may Chinese blood nga siya eh. Kaya nga importante yung ginawa niyang pagsasalita ng Pilipino. Gagagaling ko lang sa isang talk show na magaling. Pero sabi niya, may reservation daw siya sa bagong DA Secretary. Opinion niya yun. Karapatan niya yun na magbigay ng opinion. You can't please everybody. Tama si Maribel Sabala. You can't please everybody. Pero let us respect the decision of our president. Kasi hindi siya basta nag-appoint. Okay. To safety. Thank you. Magandang umaga sa inyo. Thank you, Mr. President. Alright. Thank you, Secretary Laurel. Thank you, Malacanang Press Corps. That's it. So I hope he does well. Okay. So we go now to the main topic. This is in relation to your question, Junior. Bakit ang Vietnam? Ang nababang lumaban? Something like that. A few days ago po. On our part, we just have to trust the president. Okay, I agree with you. For that, you get the medal today, Ma'am Maribel, because you trust the president. Okay. Medalist po, initial, si Ma'am Maribel, because he made a very good comment. Who is going to question the comment of Ms. Maribel Sabala? Okay. Trust the president. Very good statement. Okay. So we're going back I would like to give my appreciation to the SSTV family for supporting this channel, to Ms. Lintek, and I would like to encourage you to support the channels of Czech Sevilla and Caclea Fontello. Okay. Did you know? Ito na, sagot tayo, Junior. How much I respect you. That's why, yung mga kini-question mo, nire-research ko po. Did you know that nagkaroon ng gera na ang China at Vietnam?
Hindi ko, admittedly, hindi ko alam yan na nangyari na pala. Nagkaputukan na pala. May invasion na ang China sa Vietnam. At saka mayroong skirmish sa Navy. Sa laban ng ground po, medyo umangat ang Vietnam. Nag-withdraw po yung China. Pero sa Navy, kasi walang masyadong sipang ang Vietnam, talo ang Vietnam. Naagawang pasala na teritoryo. Ito po, ang katotohanan na ilalahad ko sa inyo. Always again, be backed up by credible news story. Okay. Ang sabi diyan, pakibasa lang po. 27 days of hell when China and Vietnam went to war. Okay. Ano ang sabi niya? Naggera po ang Vietnam at saka ang China. Matapang ang Vietnam eh. The war between the two communist neighbors broke out in the early hours of February 17, 1979, when China launched a full-scale military invasion into Vietnam's northernmost provinces. Sinong umutake? Hindi ang Vietnam. Ang umutake po ay China. Aggressor parati ang China. So, ano nangyari? Though the skirmish lasted only 27 days, the devastation it caused was colossal. Grabe daw. Colossal. Malaki. Pero tatandaan niyo yung pelikula Colossus of Rhodes. It's a statue na napakalaki. So, that is the meaning. Malaki. 27 days lang. Ano ang casualties po? Casualty figures are still in doubt, as they have never been released by either Beijing or Hanoi. Some have estimated that the Chinese casualties range anywhere between 21,000 and 63,000. 21,000 ang minimum figure to 63,000 ang maximum figure, but get it in the middle siguro mga 40,000. Malaki po ang nawalan ng buhay sa mga Chinese. Kasi batikan sa labanan ang ground forces ng Vietnam. Hindi po natin alam yan. Karamihan po sa atin. Okay. It is also thought that tens of thousands of Vietnamese died and suffered. Most of them civilians, because the war was fought exclusively on Vietnamese soil. So, bakit ka mag-i-invade sa isang country kung di ka balak na mag-angkin ng teritoryo? Kung ano man ang dahilan nila, punitive man or what, you invade because you want to get a part of the territory. How do I know that? Kasi nung naglaban ang China at saka India, nawalan ng teritoryo ang India. Based in history yun. Sino ang tumulong sa Vietnam sa gera ng China sa kanya tatay? Ang kaalyado po ng Vietnam po ay Soviet, pero hindi po Russia, Soviet Union. Pero hindi po tumulong. Purong labanan lang po. Yan lang Vietnam at saka China. In fact, they amassed 600,000 troops for the invasion of Vietnam. Pero matatapang ground troops. Iba yung veterano sa gera. Noon
nung nakipaglabang ng China sa Vietnam, wala silang masyadong experience sa gera. Siya yung Vietnam, kalaban nila ang matitinik na Amerikano. Susanay sa gera. Hindi po tumulong. Walang bansang tumulong sa Vietnam. Pero napag-retreat po nila ang China. Ibang kaso naman sa Naval. Okay. Mapapansin nyo na small caps po yan. Recess po yan. Okay. It is also thought that tense. You read that. Okay, so tapos na yan. Nag-withdraw. After 27 days po, nag-withdraw ang China. Sabi nila, napanish na namin ang Vietnam. Pero bakit sila nag-withdraw? Usually, when they invade and they are successful, they stay there. Like they did in Tibet. Like they did in India, where they got some part of the territory they invaded. Hindi sila umubra sa Vietnam. Okay. The second po, mayroon pong, ito iba ang istorya. Kasi ang skirmish po ay naval encounter po. Walang masyadong naval ships, naval vessels ang Vietnam. Ano nangyari? Ang nagtanong ako sa Google. Okay, ang tanong ko sa Google ay that. Yan ang tanong ko sa Google. I don't know if I can show that to you. Tandali. Ay, nawala na. Ay, nagkakandiwala. Okay. Basta, trust me, nagtanong ako sa Google. Ang tanong ko ay this. What territory did China formally occupy as a result of the 1988 naval skirmish with Vietnam? May karong skirmish in 1988 na namatay na 64 Vietnamese. 64 Vietnamese. Walang kalaban-laban sa China. Kasi may mga barko sila. Yung mga Vietnamese, puro landing craft lang ang kanila. Ang kanilang barko, landing craft against cruisers, battleship. Siyempre, lalampasuhin ang Vietnam. Ibang kasi pag ground troops. Hindi sila mananalo sa Vietnam. Okay. Sabi ni Roger Evans, Vietnam is best in guerrilla. Di pa kaya ng Pilipinas ang ginawa ng Vietnam? Si Junior yan. Gusto mo masubukan? That's Junior. Junior, Roger yeah. Evans. Bakit pa natin naalamin? Para safe tayo, kumuha tayo ng kaalyado. Baka matulad tayo dun sa naval skirmish. Kasi kung wala tayong navy na katapat sa navy ng China, remember, I gave you that information that China has the largest navy in terms of ships. So, kung pagbabasihan mo ang nangyari sa naval skirmish po, hindi natin kaya. Let's be honest. Sa ground po, talo ang China. Pero pagdating sa naval, na involved po ang ships, kasi ang daming ships ng China, ay talo po ang Vietnam. 64 nga ang namatay. 64 nga ang namatay. Ito ba hindi tinuturo sa Vietnamese schools? Yung ganito nangyari kasi talo sila. Ang pinapakita nila ay yung panalo nila.
Pero pag talo siya, hindi tinuturo sa school na nagkaroon ng skirmish in 1988. Ulit. Okay, basahin natin ang The Spratly Islands, besides numerous skirmishes on their shared border, a one-sided naval encounter in 1988 resulted in the death of 64 Vietnamese sailors and China's occupation of several islets. Okay, so ano nangyari? Nakipagyera ang Vietnam sa Navy at sa sea. Talo sila. So, ang nangyari, na-occupy ang several islets sa Spratlys. So, ang tanong mo, kung ang Vietnam ay hindi kinaya ang China, kasi kulang sila ng naval ships. Kakayanan ba natin ang China on our own without the help of the allies? Logic lang, Junior. Hindi natin kakayanin on our own. That is why we need allies. Ganyan po kagaling ang presidente. We have a lesson in history. Kaya kung sa kaya, kung ang idudulot ng pagtatayo ng structures ay pagkakagera hanggang hindi pa tayo ready, that is a foolhardy exercise of what do you call, establishing structures in the islets. Kasi, tignan mo, kasi alam mo ba nangyari dun sa skirmish na yan? Sinubukan ng Vietnam na magtagtag ng bandila doon sa isang islet. Hindi pinayagan ng China, kaya nagkagera. Sa bandila lang po nagsimula. Lalo pa kung may structure. Think of it. Pwede. But are we going to lose men, treasure, just for the sake of trying to establish structures in our disputed islands? Ang pinakamagandang solution, the arbitral court in Hague to determine who really owns the islands. Saka na kung malakas na po tayo, baka pwede. Kung payag ako kung masusustain natin yung mga structures doon. Kung itatayo mo, pagkatapos it will be destroyed by China. And then you're going to put another structure doon, destroyed by China. Di gumagasta ka lang ng pera na walang actual positive result. Come on. Oh. So, to answer your question po, hindi po advisable magtayo ng structures as of now without the help of our allies. On our own, malabo po. Okay. Kung noong panahon ng giyana ng China sa Vietnam, kaya natin. Pero ngayon, compared to the more, hindi. I don't know. Kung panahon ng giyera ng China sa Vietnam, kaya natin. Pero ngayon, compared to modern warfare of China, hindi. Mayroon ka sigurong point dyan, Roger Evans. Pero at that time, maraming firepower ang Vietnam kasi maraming iniwan na kagamitan ang mga French at saka United States. Dalawang malalakas na bansa ang tinalo ng Vietnam, yung si France, ang una,
pagkatapos ang United States. Okay. So, aside from that, wala nang ibang comments mo, ay hindi na tayo magtatagal po. So, see you in my next LS. So, ulitin ko, kung gusto niyo ng informative na channel na pwede niyo ipaglaban na sa diskusyon sa ibang channel, dito kayo magpunta. Tapos pag narinig nyo ang diskusyon dito, pwede nyo gamitin na pangontra sa mga hindi masyadong matalinong nagbibigay ng komento. Okay. Sabi ni Roger Evan, in 1970s, we are considered superior when it comes to naval air. Kaya nga po, nasakop natin ang Spratlys. Ayun ko. You can check, tajak our military capabilities at the time. Alam ko, mayroon pang ang missile Ang pangalay Bongbong. Kaya lang, na-discontinue yung program na yun. Kaya nga, takot nga yung mga ibang bansa sa Pilipinas. At that time, sabi nila, takot kay President Marcos. Ang mga ibang bansa. Okay, so that's it. Thank you for the wonderful discussion. So, good night sa state. Good night. Kung saan man kayo naroon, good afternoon ba? Good morning na dito sa States. Good morning sa kanila. Good afternoon. Okay. Okay. So, sa mga nag-like na 22 po, thank you very much. Yung mga hindi pa nagla-like, mag-like naman kayo before I end. Okay. Thank you po. Okay. This will now be mga may regular slot, 11 o'clock na po. Ulitin ko. Kung gusto niyo ng correct analysis mo, dito kayo magpunta. Okay. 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 Bye-bye. Love you all. Thank you, Directora, for reading for me. Mas magana ang trabaho ko.